Ang sakit sa suso. Shoutout to Obvious Family. Udah kayak itu mau dito. Natin bilang to ka namin. Nakalimutan mo mapangalan nila. Alam mo naman ito Pahingahan? Dek, alam mo naman ito wala ko. Dayak na iyak anak mo! What's 8 to 80?
Sarado.
Uy, gami. Bitch. Wait lang. Gagawin.